Brothers on the Wheels, happy 10,000 subscribers dito sa YouTube and happy 10,000 likes and 16,000 followers dito naman sa Facebook. At maraming salamat po sa binigay niyong suporta. Sulit na sulit po yung aking pagod at sakripisyo sa paggagawa ng isang content para ma-share sa inyo. At dahil po dyan, magtutuloy-tuloy po tayong gumawa ng isang informative at masayang content para ma-share sa inyo mga brothers. And also 1 year anniversary na rin po ng Surf Moto. At isi-share ko kahit saglit kung paano ako nagsimula dito sa Surf Moto. It was last year 2019, nagsimula ako mag-vlog. And that day, natanggal ako sa work nun eh. And the same time, nang nawalan ako ng trabaho, hindi ko na nahuhulugan yung bahay ko. So, nahatak na rin. So, yung mga panahon na yun, malungkot ako. Naisip ko, hindi na ako mag-work sa labas. Kasi makikisama na naman ako sa mga tao. At may stress na naman ako sa work. Instead, i-pursue ko na lang yung gusto kong gawin. Yung maging motovlogger. So, nag-start ako mag-vlog. Naalala ko, nanghihiram pa ako ng camera nun sa sister-in-law ko eh. And the same time, pag nagbablog ako sa labas, madalas wala akong pera, panggas lang meron. And nagbabaon lang ako ng coffee and biscuit para hindi ako gutumin sa daan. Pero hindi yun naging hadlang sa pagiging motovlogger ko. Kasi gusto ko naman yung ginagawa ko eh. Masaya naman ako. The same time, passion ko naman talaga yung pagmumotor. Kaya nagtuloy-tuloy ako hanggang ngayon. In 1 year experience as a motovlogger, meron akong natutunan na gusto kong i-share sa inyo. Gawin nyo yung mga bagay na magpapasaya sa inyo. May masabi man sila o wala. As long wala kayong tinatapakan o inaagarbyadong tao, tuloy nyo lang. At saka pagdating ng araw, wala kayong pagsisisihan kasi nagawa nyo yung gusto nyong gawin eh. And then, gugunitain nyo na lang yung mga masasayang alaala na nagawa nyo. I hope sana na-inspired ko kayo doon mga brothers on the wheels. And gumawa ako ng isang music video. Nandiyan yung mga footage ko na nagsimula ako mag-vlog last year hanggang ngayon. Sana magustuhan niyo po. And again, maraming salamat po. It means a lot to me. Cheers!